Hello mga room, For today's video, maglilinis ang mga person. Ang una namin ginagawa ay pinapalitan namin yung sapin ng aming mga bed. Ang una namin papalitan ay yung bed ni Lisa at excited kami magpalit ng sapin ngayon. May mga nagtatanong din sa akin at nababasa ko sa mga comment section na kung ano daw yung bed na ginagamit ko at kung ano yung foam na ginagamit ko. Itong bed ay pinagawa ko lang sa aking biyena na lalaki. At yung mga materials na ginamit namin dito ay bumili lang kami ng plywood at mga china sa paladaway or sa Baytown. At yung foam naman na ginamit ko rito ay bumili lang ako ng isang malalaki laking foam or yung queen size at hinati ko siya sa gitna. Medyo manipis nga lang ang nabili ko rito foam. Pero carry naman na at malambot. At kaya naman kami excited na magpalit ng sapin ng higaan dahil nga yung aming sapin ay bagong bagong bago. Anyway, ishare ko lang din kung saan namin nabili yung sapin na yan. Anyway, share ko lang din sa si inyo. Bumili kami ng tela sa taytay -tay kasi gusto namin na pare-parehas kami lagi ng sapin sa higaan. Naghanap kami ng tela na makintab, malambot at masarap sa pakiramdam. Hindi ako sigurado kung velvet ba tawag dyan. Bale, nakaapat kami nasa pinang higaan dyan, 600 pesos lang guys. At pinatahi lang namin yung mga dulo niyan para hindi maglagas-lagas. Yung gagamitin din namin na kumot dyan ay binili lang din namin sa telahan sa Taytay. -tay. At kami na lang din ang patahi sa mga dulo. At bed na nga ni JM ang inaayos namin dito. Yung bed na gamit ni JM, yan yung bed na unang-unang gamit ko. Mas malaki siya at mas malapat kaysa doon sa dalawa naming bed dito. At yung foam na gamit namin dyan ay mini single ang size. Heto naman si Lisa. Siya yung nakatoka sa labas. Katulong niya ang aking mother. Ayan yung pang-apat na sapin namin sa bed. Dyan na namin siya nilagay para parehas. Ayan naman si Lisa. Siya yung pinakapunong abala sa amin pagdating sa paglilinis. Balik na nga tayo sa ginagawa ni JM. So itong ginagawa niya ay nililinis niya yung lagayan namin ng mga shampoo, water, cleanser, at iba pa. Take note. Araw-araw namin nililinis yan. Ngayon lang ako nagkaroon ng time para magvideo. video Lumabas nga ako para tulungan din si Lisa dahil medyo pinapawisan na siya. Kapag kami ay naglilinis, mas pinipili namin na huwag muna buksan yung aircon. At dahil nagpalit kami ng bed, magpapalit din kami ng cover ng sopa. Pati mga punda ng mga pillows. At ayan na nga, tapos na kami magpalit ng punda ng pillows at sisimulan na nga namin palitan ng cover ng sopa. Pagpasensyahan nyo na nga kung maingay ang aking background dahil yung ginagamit kong pang voiceover ay nawawala nung lumipat kami sa bagong bahay namin mm -hmm. hindi ko pa nga siya nakikita hanggang ngayon habang nagpupunas nga ako dito ay may biglang pwede pwede talo ko ah sa labas na may biglang dumating na tatlong client Guys, ang sarap talaga ng buhay. Medyo matatapos na kami dito magpalit ng cover ng sopa dahil binilisan na nga namin dahil may tatlong na client na nagaantay sa amin. Pero for the video pa rin ang person. Chares! Alam niyo mga ka room, i-share ko lang din sa si inyo. Ang swerte-swerte ko dahil nagkaroon ako ng dalawang angels na katulad nila. Si JM ay ilang araw na lang, ay magiging isang taon na sa akin. Habang tumatagal, mga kalashroom, si JM ay pagaling ng pagaling. At nakapokus palagi sa ginagawa niya. Super sipag nung bata na yan. Habang nag-online, nagkatrabaho. Habang kumakain, nagkatrabaho. Basta ganun. Pero ang problema ko sa kanya, mga kalashroom, ay habang tumatagal, ay paarte siya ng paarte. Hatigit sa lahat, nagiging pala decision na siya sa buhay ko. Katulad na ng mga o-orderin ko, kung saan ako o-order, papasahan niya ako ng link. Yung mga parcel ko, siya na nag-open. Hatigit sa lahat, yung decision ko para sa anak ko, para kay dog ay siya na yung nagdi -desisyon. Heto naman si Lisa, wala pang dalawang buwan sa amin pero pinakita niya na kung sino siya. Dahil simula ng pagpasok niya rito ay nagkaroon na kami ng mga organe sa aming mga gamit. At masyado siyang malinis sa loob ng shop. Yung ultimo may nalaglag lang na damputin niya agad. May nakita siyang kalat na niya agad. At higit sa lahat, yung CR namin lagi nalang lang mabango. At higit sa lahat kung bakit nasabi ko napakaswerte ko sa dalawang yan. Dahil hindi ko na kailangan utusan. Sila mismo ang gumagawa. At sila rin ang nagpapaalala sa akin kapag may nakalimutan ng isang bagay na gagawin or may mga event ako na pupuntahan or may home service ako or yung training ko. Sila ang nagpapaalala sa akin. Yung tipong kapag may training ako, tatanungin nila ako, ate baka wala ka pang module. Ate, baka wala ka ng pentel, gumawa ka na, may training ka pa bukas. Ate, matulog ka ng maaga kasi may training ka bukas, baka malit ka. Nung tipong pag inaaya ko sila lumaba, sasabihin nila, sino yung may iwan dito? Paano pag may dumating na client, walang tao sa shop? Ang hirap makahanap ng mga ganitong tao, kaya napakaswerte ko, oh my God. At palagi kong pinagdarasal talaga na ilayo ko ni Lord sa mga tao makapanakit sa akin. Mga kasama sa akin. Anyway, balik na nga tayo sa ating ginagawa. So, ito yung aming humidifier sa loob ng kwarto. Ang gamit namin dyan na scent ay yung bamboo. Ito yung before ng aming kwarto bago namin linisan. Ganyan siya. Ito yung after niya. Ongga, ang ganda ba? Diba? O, oh, napaka ka pa? Si JM ang nag kung anong kulay ng aming sapen. Ito naman yung waiting area namin. Ayan, yung aming tatlong client na kayo na panagaantay. Pasensya na kayo mga madam at gagawa na namin kayo. Anyway, pakita ko muna sa si inyo ang aming pailaw, Joanna G. aya at may TV na rin tayo, Sponsor by Nils by Cheche. Ayan. At ayun na nga, pinahiga na nga ang aming mga kliyente sa kanyang-kanyang pwesto. So ayun na nga, bye na sa si inyo mga kalashroom. At ayun ang update ng trabaho namin ay pumunta kami dito sa Green Hills. Nandito kami ngayon sa AK Gadgets para bumili ng 10th Gen Tablet. So ayan na, ino-open ay, ko na siya. <laughs> Tingnan mo na daw. ay nga. Ano nyo lang sir. Sandalan baka Ito po under warranty. Ay, oh. Oh. Ito Tinanggap ta. AK Gadgets. sa oh.

Meron silang mga freebies katulad ng leather case, a tempered at yung gentry na AirPods. At heto na, binabayaran na ng sugar daddy. Sheris. Sugar daddy. Teris. Anyway, bumili ako ng ganito hindi para sa luho. Bumili ako dahil kailangan ko to sa aking trabaho. At hindi rin naman masama kung kumurot tayo kahit konti sa ating mga pinagpaguran. So, ayun lang. Thank you for watching. Bye!